Mga mangingisda po sa San Fabian pinalakas ang kabuhayan sa pamamagitan ng training at cash aid. Para sa detalye ng palitang yan, kasama natin Idol Aison Moyano. 104.7 IFM Report! Nasa 374 na mangingisdang lubos na naapektuhan noong nagdaang bagyong Uwan ang sumailalim sa livelihood recovery training and cash assistance orientation sa bayan ng San Fabian. Pinangunahan ng World Vision Development Foundation Inc. or WDF katuwang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR ang naturang programa na tatakbo hanggang ngayong araw, Agosto 7, 2026. Kabilang sa mga benepisyaryo ang mga mangingisda mula sa barangay ng Alacan, Nibaliw Magliba, Subol, Rabon, Nibaliw East, Nibaliw Bidal, Mabilao, Tiblong, Bulasi, Nibaliw Sentral, Lungos Parak-Parak at Nibaliw Narbarte. Ayon sa mga tagapagpatupad ng programa, kinakailangan makumpleto muna ng mga benepisyaryo ang livelihood recovery training at orientation bago nila matanggap ang nakalaang cash assistance. Layunin nitong mabigyan sila ng kaalaman at gabay upang epektibong magamit ang tulong sa muling pagpapatatag ng kanilang kabuhayan. Sama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Aison Moyano, Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!